بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، حبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga pipiataw, sangkai dua ranau, nagusulang wana perautan sangkai video tano, pengnanamisik wallah subhanahu wa ta'ala, tatap penyar kita no. So kalilintad naguso kada rayo-rayo aginawa na ipakawatan kita no wallah sa mga tiyubaian ayamala na tatapan tanu wallah subhanahu wa ta'ala si iku untol agu si iku turuan na taros mambagian tanu so kapaka surga si iku urian o kapagendud tanu sa tangan wallah subhanahu wa ta'ala. Mga bangsami, ang mga pipiataw, sumpat tayo di tanu di kapmo musawira pantag sa giyang kaya paman na agamatan o agama Islam na gusto ka pagpakarayagatan si ko sa bagi mga katiro pagkibiil si ko agamatan o agama Islam na gusto ko mga ulama miya bintay so kaya promasayran si ko agamatan o agama Islam ayamala naso ditano di kandiruguda si iko untol kapugu kita no si iko manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iko piti barangan kapugawi ditano si iko agama tano agama Islam. Yang kutuba si iko kaya begitu no sa musawir ka si ko kagai na ayaw to amuri-purya mi aloy tano na migay tano sa musawir kung mga bangsa tano mga tablig pananggilasiran kaamayamay na diran kay keteran na so mababeloy manhajiran udi na mababeloy usuliran ayak ya sababan sa kaya tarim akiran o sabeed kung mga Muslim na ubabed ng kasemburi sa ayam alalag na usul di makaaayon sang kanan pakaasala usul ng mga tablig na mapadsiran kalambusan sa tadman o mga pipia ataw saranaw ayam ala na mirakasiran si iko mga tao di mi panapaos sabab sagyang kuto marayag so pagawidaniran panulon antunay ni ba nakapakasusupakyan si kuto tuwa panulon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagusi ko manhaj wa amalag na mga salafus salih nagyabang unta pa man nakabasa tanong paman na papakay ng antano sa mga bangsa tanong ang mga tablig upama kapuna na domini wag yang kai tablig si ko kaya pa ko man yan si ko 1980 na tantua margen kapateri maaw madaklataw sang kaya tablig sang ko oras sabab sa aya paganay makilang ako makapat sang kaya tablig na mga bangsa tano mga profesional sang kaya paman sa bala ilmo yang kaya tigtano western ugi na si ko kaya bintay o mga ulama aya kaya layranon na adna kiyugupian si ko di kapagagama o mga bangsa tano saranaw na miya bintay so mga ulama sa tablig na antay dira kita noron matao antawa ni mga ulama miya bintay agi ito'y kaya o pamanan na kaya pakaparate yung madaklataw saranaw sa tapangan na tabliga
kakati sa mga ulama kagya kamanuto na nakuan inugupan nila nagyang kaya mga tablig na ang tawag yang kaya mga ulama sumyeti sa tablig na katawan na nagyang kaya mga ulama padun pamakasurgan sila na wala so sabagiun so pangatuto sana kanon na lagi dagyang kutuwalo kustano si Ustad Faisal Abdullah o dinaya kalalaman na tutanoron o mga pagarinan ng mga tablig na si Maulana Faisal. Nanta si Maulana Faisal, anta si Ustad Faisal Abdullah. Antay dirun mataw sa emalag na isanan amala ulama amya kapangadisi sa Umul Qura pamana nasaslaan si saranaw. Diyan ko to mga pada mga ulama si kiyakiin niya Shuaib di Barusan pamakasurgan siran wallah na pamana palaya siran ay malag na siran ni paganaya dumuurog sang kaya pamana tablig. Yang utapagarip ni Ustad Faisal Abdullah si Ustad Taha Abdullah na uman kaun si kiyakiin niya ang mga pada mga pagaritan ng mga ulama si kiyakiin ni Abdul Qahar Baulo tanto sila na madakal so paman na mga katawan na kanon paman na si ko kaya tampariran si ko ay malag na panampang si ko tablig na nakagya ka manuto na malabuda kaya tarima ang madaklataw sang kaya pamana tablig na agyang takaba sa tano amay ka sa kano mga pagariyak na mga tablig di kano makayin ng kaya malag na sako po niya wagyang kaiya salakaw kagya ka manuto na pakidulo niyan si ko mga ingad nagusi ko ay malag na pagtaw naging takaba sa tano ububud ayakaw riyan rakano na mapadekano kung ay malalag na ato na niban na kalambusan sa tadman o mga bangsa niyo na mapadekano kung ay malag na di mi panapaos okay. So gito ay malag na kapagpakain ng Amerikano kakagya kapakaya di niyo pamana din niyo rauta so paganay adi kang galabaka o mga pagaritan o mga tablig sang kaya tablig na uwaki uda matampar sa mga ulama ato na iba na makikilala so ay malag na katatagukiran no kambilang ataw na gusto ay malalag na kaungangan na kana ubagi ay malag na kabagro mga tablig o ay giti sabab mga inang kaini may ko na so laboron sa mga kangudaan aya katawiran nun na bagyang kaiya di magilidilid sa ranaw sumasa ato na iba na sumasapipi sa isa ka malita kitab adita pangatawan no anto na mga taguian na aya niyo siya ko po na nasumataan na di marata ginawa niyo kaadn kung mga bangsa niyo dirang kabaya ubama binasa so pakaasalo tablig naguad na mga bangsa niyo diran kagya ka manuto na ipangunot uba ay malag na mikasuiso mga karibatan miyaw na kaya pagintaw udi na kini ukitang kuwagama tano agama Islam okay. Oriananan na ay sumpat tano sangko to paman na mga musawer tano agu mga usayan tano nagyang kaya paman na kapagpamakay to o sabagi sang kaya paman na mga ulama miya ilay so miya pararadiran si kuwagama Islam lagi dagyang kutuwa siya kina Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala nagyang kaiya alim pamana isay niya miya kilala sa dunia tama ni manto na mababaloy so kiniyo kita niyang kudakwa pasunggiringan na pagiringan o langwan o ay malag na pagawid sa da'wa sabab kung miya ilay so kaya pakaapas o inawidan niya na da'wa naguayam analalag na miya ilayagyang kuto kala iyan panaguntaman si ikudakwa nagyang kaya alim siya kini Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab na kinilalay niyo mga ulama sa dunia pwede kung mga ulama minitayaw agu mujaddid ay malag na revival iya kaya kamanuto na ulama minikaswi niya nagyang kuto titu kapagagama miya tiya kaya lipatan si ko ay malag na miya nga una amasa sabab sa giyang kuto kini kulambu o kapan ako to na gusto ay malag na mga bid'ah sang kayo pamana Jaziratul Arab
na napiyakan buto Allah siya kiniya Muhammad bin Abdul Wahhab ay isas kanya na kiya sabapan sa kiya pakapagagama piya o mga tao sang kaya Jaziratul Arab na taman ni manto na dikang gunaan so ilmu iyan na gusto panaguntaman yan sang kaya intirud na dunia. Yang kaya Syekh na aya buwa rumiridu kiya ki ini na sumanga rawafid, sumanga Shia, sabab sa diniyam pa yan sumanga Shia ko ay malag na kariribat kipugukit niran si kudiran di kapagagama. Pada pekerarangit sa giyang kaya malag na Syekh na giyang ko to mga gulatus Sofia, giyang ko to mga Sofism, minigaladid sang ko to mga ribat panarima o tasawuf na pagkararangitan niya siya kini kakagiya diniyam pa yan nagyang kutuwa anton iniba na nakiya pakas sila yagyang kutuwa diran di kapagagama. Pada pena pagkararangit kaya kini Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na sumanga ilmaniyun ay malagnagi na sumanga tao diran anton iniba na tatagun sa ginawa sa kapagagama ay malagna na ay kabayairan na pukasan so kapagintaw sa giyang kaya malag na pukasan so kapagagama sikudi kapagintaw mga Muslim na nagina ni mga tawa rumiridu sa giyang kai alim pupakikilalatano katantuwa mala sumya praradian amapya at tama ni manto na pukausabaan ng mga Muslim. Pada pamana pkerarangit kaya kini nagyang kutang mga tawa pamana daasabutian si iko tituan deuwan wagama Islam ay malag na lagi dang utang mga tawa sa para nakasirang ko bid'ah na nakagi siya kini na giyang ko tuwan deuwan Rasulullah suguan ng Rasulullah akip sipan ko bid'ah na tanto niyan na pamana pianaguntamanan sang ko tuwa masanian na langon na din sa sabutan ni kadidili kadu bid'ah na pkerangitan ni nagyang kaya Syekh na pakirak na taman ni manto na langon na mga ulama muharab aniran udi inana pupakarayag niran nagyang kai akarataw bid'ah na sadin sa ay malag na kapridu ayran kung mga ulama na nagitud ni malag na kararambito nagyang kaya Syekh sabab sa giyang kuta ay malag na mimbalwis kanyan paman na ladiyawan si iko kapupakarayaga sa kapakasenggaya o bid'ah agususun na Rasulullah. Lagi do tumambu so mga tawang mga kuburi yun mga pamana mampan kipag-ingaran sa Muslim so sabi yun na diran mapakapsengge so kapan ako to gusto ko na baka pan ako to kaso sabi na biyalo iran nakatuhanan so mga awliya iran mga alakiran ni Simba na giyang kaya Syekh na sabab ko piya karayagyan na giyang kutuwa kadidili kadua giyang kutuwa kitaralo aslas-las kung mga Syekh mga tunay ba natigtan mga awliya na pridu ni ran siya kiniyan tunay ba na Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala pada pena pamanap kesababan sa kapridu ng mga tao nagyang ko tayo malag na kapugusaraw sabagi ay malag na pagawid sa agama Islam si ko mga tindagya kini Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ay pegang kubiranon ay malag na diran ditindagan nagyang ko to tindagiran na kena ubagi itu usayan nagyang kaya alim kaay malag na pakasisilay nagyang ko to mga tao lagi do pa magyang kaya sabad ko mga khawarij pupugusar niran sa mga katiru agyang kaya mala ulama na mariribat agyang ko to kapugusayranon ugyang ko ta kapugusayranon na pakidi ilmam busagyang kaya pamana mala ulama akyang gunaan sang kaya pamana intirub na dunia pedepen kesabapan sa nagyang ko ta malag na pagkawit-awit ko kapolitika ay malag na sabab ko giyang kaya Syekh na sosyoportan yan na mga deto amyang raw sa giyang kuto panulo niyan na lango na rumiridu siyang kuto mga deto na nariridu niran mabuag giyang kay mala ulama akyang gunaan sa dunia aya mala kasabapan sa kapkeridu si iyo tao sang kay mala ulama siya kini Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab agyang kuto di kataw yo tao ko titu da'wa aawidan agyang kay alim
na upama makabatan doon pendiskas sa upama na kaya pagintaw niya na tanto matas na malaka kuha niya na oras ugid nanguta ka ba sa tano ayang manari upama na kapanglaro na ilayang kawan tuno ni miya prarad utaw ayang malag na disiyan taan sa marata lagi dagyan kayo pamana Sheikh sa kiini Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na ilayang kaki anto na miya prarad yan ilayang agyan kaya inged aron piyagintaw agurun ay malag na tetampat o di naron makambabak na giyang kuta ay malag na dakwan yan na ilayang anto na ibetadiran ko kapagagama anto na ibetadiran ko ay maanalalag na kapupuan ng gila isi ko ini sa parwallah subhanahu wa ta'ala lagi do mga bid'a agusto ay malag na kapanakuto nagkailayang kaagiyang kaya inged pamanan na Saudi Arabia kailan nga so ay malag na kabagar kiran ay malag na di ka pagagama oy ay malag na sumunga si kung mga masjidiran na sagiyan kayo pamana mga masjid malagid so may to ang masjid kaso tigtano mga ranggar oy na nakailan ka ay malag na di ka bakanti sa tao si ko ay malag na 5 wakto oy na igira jamaat nagyang kaya mga masjid sa Saudi Arabia na pagkadampasan sa liyo sabab ko ay malag na kadaklo pa maad isimbayang na madakal kung mga pagaritano, mga ginawa itano, miya kang bibisita sang kaya mga padaingid, ang mga Muslim. Amay kayo ni si Antakiran, anto na ikailayang kako kapagagama, sang kaya Saudi Arabia, agusagyan ka na ingid ka. Uway. Pamana ingad ni siya, giyang kaya pamana mga Muslim matatagusi. Pamana mga Syrian, mga Egyptian, gusupiti barangan ng mga Arab na isi nakakiran, o anto na kaya ilayaran ko kapagagama siya gusto kapagagama ko mga darpairan kahit na maptirirar ka na tira na mabagar si iso kapagagama mabagar si iso malag na kapagagama na uman na kaw nigira Ramadan apaman na kagdagda makaagiyang ko tuwa kabagar kiran o malag na kapagagama kapaled na malag na tunay ni ban na mabibisi yung manisa sa niya di ka pamusa mabibisi yung manisa sa niya di ka pamatya sa Quran mabibisi yung manisa sa niya di ka sidika lango na mga masjid sa kaya pamana Saudi Arabia na pamana tantud na mabibisi gira Ramadan karino to sa giyang kota malag na kala apangangapatiran si ko andi ni bana agama tanu agama Islam na uman nakaw nagyang kaya Sheikh na isa amya praradian nagyang ko to akya pakala abubaya o pagtaw sang kaya ingad na gusto mga datong si ko agama Islam oy pamana punda patin yo man nagyang kaya kada kala madrasa man to sa Saudi Arabia ang mga jamiat mga universities na iman to na biu ka aniran kapteri mairan sa lango na mga foreigner adis idi mga di isa o na ebo madakalap ka aprobon nagi Madina gi Qura gi Riyadh iman to na besa ni langon ay malag na mga kulliya mga universities sang kay Saudi Arabia na iman to na mapapano ang mga murid punsan kaya merang-berang inged sa Pilipinas sa Malaysia langon ay malag na disidi pa kapangadiin sa libre oy so tikitiran, sumbilinganiran, so ipumasayaran sa kitab, so kuniran. Tama sa di ka makapasad na libre. Na pamana, pwede nang kung mga raradagyang kai Sheikh Asyakin niya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Uman na kaunaw pamana, siyaki-siyaki na pagkababayaan sa dunia. Okay. So di matao na pagkababayaan na sa dunia. Ang taba sa tanong ay wap kagudun na mga Shia, mga Sofia, mga Ilmaniyon. Ugid na sa mga tawa, mga pipe pamikiran. Mga pipe kapagagama na pagkababayaan niran siyaki ini. Katawan niran ay malag na mala ulama agu mapirarad. Okay. Pamakatong kasang kaya mga inged sa Europe, sa Africa, ad na pangatuto na kasana miyang makala masjid ay beturun na Jami'u Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Apya sa giyang kayo pamana Dualul Khalij giyang kayo pamana na tigtanwa Gulf country na madakala miyang babangon sana ay malag na mga miyang makala masjid ay ini betuk yaki ini Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Oway kataya makadadar pa mga pagaritan sa Qatar. Lagi ang kanana miyak kalala ang masjid sa Qatar. Betul sa Jami'u Muhammad bin Abdul Wahhab. Arumpan kaya sambayang iya giyang kuto agupan na miya wafat alim asyaki niya Dr. Yusuf Al-Qardawi rahimahumullahu ta'ala jami'an. Nana
Ngaran niya ki ini Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab na karina ki anan sa ayam alag na pagkababayan ng mga Muslim sa dunia, ayam alag na kabaya ira na makadagiran na giyang kuto untol kapagagama. Na uwaki o pagilayan niyo pamakabatan ng timbela. So miya prarada giyang kai alim na sadin sa kabagra di kapagagama agiyang kai ingad na gusto mga pedayang gada alag na sumiyabot ko panulon yan na ginan irarada giyang kai alim. Uway. Giyang kay Saudi Arabia na anda ka po katoon sa pamana sina libre sa mga kitab. Ini translated na mga kitab sa piti barangad na basa. Uway. Dadi hindi pa magisa libre. Giyang kanan ay malag na Mujama' Malik Fahd sa Madina na milyon apong galingan niya na Quran na hindi pa magisa dunia sa ay malag na libre. Napalayad na kianan mga bangsami, mga pipiataw, rarad agiyang kai aalim pakasurgan wallah subhanahu wa ta'ala. Si Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Panintak wallah, aso mga ulama, apipikir niyan, asibutan niyan, so ingat diyan, sibutan niyan, so pagtaw niyan, na nanabati ang tanong so kaya pagintawag yang kai alim, kaubati ang tanong, na mabalo ya kagya kamanuto, na ladyawan tanong ko kapugawi di tanong ko da'wa, na pagkaapas so da'wa, kagiyang kaya syekh na aya pagampaganay inumpian niyan si ko pagtaw nagiyang kuto akida giyang kuto paratya giyang kuto ki tanan di ba na connection tanok wallah subhanahu wa ta'ala kakagiya gupuon kaum piyae so connection tanok wallah na ginan di kapetigum piyaw mga muslim apya mga bulawan na mga karsada tanong na amay ka mabibina sa suparatya tanok wallah subhanahu wa ta'ala na did na kiabat tanok kagya kamanuto na kapakadaya dabat tanok kakagdama ko mapya kapagintaw mapya miya kuwat tanok so mga alaakadato mga gubernur mga presidente tamang sa di ay kabulungan na suparatya yaw madaklataw amalag na makapagagam at taway sa sumangor piyak wallah subhanahu wa ta'ala na di tanon kagdama giyang kutakwan gina ni amalag na makampataon sa usayan tanong sang kaya kagya kamanuto na alim asyakin niya Muhammad bin Abdul Wahhab di po pa kaito no sa bagi kaaya kabasayran nas kaniyang kunikuan tunay ni ba narong kun makapupo na giyang kaya pamikiran adi kang geba giyang kaya sa bagi sang kaya mga pedenged na aya mataan na kidi ilanan sa giyang kay pamana mala ulama kagiyang kaya mala ulama na sa kanyan miya kabuat si kutitu panulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kaya pamana murya masa urian nanan nagyang ko to adi ka tirwa sa ay malag nagyang kai inged uway na naaya ko na kaya dato nagyang kaya mga dato si na namiya ki pagugupasiran ko mga suranga sa agama na pitela bunuiran sa mga tao si nagyan ang panakin nakabukagananan dia na benar kang ta ka ba sa tanwa upamari nanana apya sa katawbo mapatay ka kagya ka manuto na din ka kabebenaran na nasiko si katano mga marano sutig tanwa ibang kit ko ingad uway na aya panubo aya malag na tik anggibuan gatusan uway aya di sasabot no sa bagi nagyang kaya mga ingad Arab na seko keuteng o aya malag na Dawla Uthman Empire nagyang kaya mga ingad Arab na miya ato na iba na miya kung kiraya o sabagi ang mga superpowers sang kuta oras at mutun sa malag na mga conquerors giyang kuta malag na mga musta'mirin na miya libetiran na giyang kaya paman na mga ingda Arab paman na so mga British na kukumakyali ko panira na giyang kaya paman na mga ingda Arab why taman sa Yaman, sa Masar, giya Sudan, giya Somal, giya Iraq, giya Palestine, giya Urdun, giya Maghrib palayad nanan ay malag na miya control o mga British. Okay. Na, so di katiro sa giyang kaya paman mga dato si ay malag na tunay ni ba na sila ni paganay pamana na rumido siya ko Dawla Uthmani na diya kiya na benar. Diya na benar ka siya ko Ragun 1893 na aya dato sa giyang kaya paman na tampar si isa Makkah nasutig tanong mga syarif sila ni dato sa giyang kaya malag na tampara isi sa Makkah sa giyang kutuan 1893 na giyang kutuwa Ragun 1893 na sila ni pagampaganay magaklas o di na sila ni pagampaganay lumiyo sa kadato ay malag na Dawla Uthmaniya sila ni malag na pagampaganay lumiyo sa kadato Dawla Uthmaniya
kagian ko ta emalag na kapapantagan na deto sa giyan ko to masa na diniklir amipu kasi ko emalag na kadato dawla Uthmaniya ka isibayan niya nagiyang kaiyan to ni bana Jaziratul Arab. Napakaganda sututul mga bangsami na giyang taabas sa tano giyang kaya pa man mga ingada mga Arab na tabiat tiran nagyang kuta malalalag na diran di kapakapang magagaw sa kadato sa ay malag na uman isa na ayay layan niya nun na amay kami binasa so di kan dato pedian na tiyan na kailangan na kaya siya kini na mada sa kadato kakuan anton ini ban na miya binasa ingada uway agyan takabas sa tano si kuda pang kadato agyan kai andi dato iman to sa Saudi Arabia na tanto malas wawida akal sa giyang kaya mga ingada Arab labor na giyang kaya malag na tunay ni ba na Saudi Arabia kadi makapsusungua madakal so ay malag na mga ridu pamana suka pa na ko to natantod na miya kadayamang na ay malag na kabna ruto o ay malag na pada pupagingad amay ka kailairan tunay ni ba na si isiran paki tunay ni ba na kitarembeng sang kuto marata betad napatut kiran malag na sabetaniran so ay malag na ingadiran so ay malag na dikip benar ubasiran ay malag na miya muno sa ay malag na atun ini ba na ba muno puno atun ini ba na kana ba siap ko kapagingad kang ta ba sa tano ate o pamare na nasisensum dinga diteroon apya muno agi ang kaya mga taw nasisensum mga apuiran na mga dato ka mga dato mabuy mato sa dunia mga alam mabuy ka dato sa dunia agi ang kaya mga apuiran na natiyo pamana dirang panari leo pa agi ang kaya pamana Saudi Arabia o pamaka anton ini ba na miyangan niya yasiran. So ay malag na pusar tano sa pamikiran tano ka ang tano di peke anton ini ba na peke lalong o sabeed pembinasaan niran so ay malag na tutulan si ko agama tano agama Islam. Oriananan mga bangsami na aya muri purya peki pamana pelikasawan tano siin agi ang kaya diron dikatir o sa begi apa mana na dia kunang tahadithu Rasulullah tunay ni ba na atina fa innaha yatlu'u bayna qarnay syaitan na paman nagi tiran nagi ang kaiya mga tao kuan andi dato imato sa Saudi na sira ni mapipikirsan ay malag na di pakambel-beles no sa bagi aya kun apangaw syaitan nagi ang kaya malag na antunay ni ba na mga tao si sagiang kaya pamana Saudi Arabia subhanallah pamana so mga suing derun piagin tao sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ron piagin tao sa mga sahaba natiyo pamana ingang betuon sa malag na panga syaitan nagiang kaya hadith na madakla kiya pakaw kita giang kaya hadith ako kiya panutulon o mga muhaddithin uway paganaya pamana kiya panutulaw nagiang kutuwa katiro Rasulullah amialoy siku sahih al-Bukhari agusiku sahih al-Muslim agiang kutatigyan na فإنها يعني الشمس يطلع بين قرني الشيطان أما لغنaging kaya hadith ami alisiku sahih Bukhari agusu Muslim na ayam ituturo ini nagyang kutuwa tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kana nakapsebang agyang kana na alungan na ayam analalagna pesebang mabuagyang kuto anton ni bana pangaw syaitan ay malagna agyang kuto anton ni bana kapsebang walungan na kagiad na mga tawa simba ko syaitan na gito mabuya malag na di kasumayo syaitan agyang kuto kapsebang walungan sabab sa agyang kuto anton ni bana pumanimba sa syaitan ikadua kialo agyang kana na hadith agyang kuto tigyan al fitnatu hahuna min haythu yatlu'u qarna syaitan au qarna syams ay malagna miya kadua maalis agyang kuto ay malagna isa riwaya agyang kuto kaya giro Rasulullah sufit na nagpakapuon sa tampar saya sa tampar saya siko diyang ka aarangaw pamana andi ni ba na nakuan kapsebang o andi ni ba na alungan na aya pa ka mamusa sa mga bangsami na siko dapan nakambuat agyang kaya hadith na mialuid na ya dapan na pamana dapan nambudiin siya kini Imam Ahmad siya kini Muhammad bin Abdul Wahhab dapan nambudi na tigitano dagyang kaya hadith na sisan hadith na ngayam bitiro na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na upama kambuti atano sa mga kitab mga syurahul hadith so di mamaana si mga hadith na did na sakataw kirambu abay ni pamaana na sagyang kuta amalag na tigitano wa najd
na bagian kaya malagna Saudi Arabia udi na bagian kaya Riyadh did na sakatawbu siya kina Ibnu Hajar siya kina Imam Muslim siya kina apa mana tunay ba na Ibnu Hibban siya kina Khattabi so miya nga una ba nga ulama adi maana sa hadith na did na sakataw kirambu abaya ini pemaanan yang sagiang kanan pamalag na najd at ginan ditiron ayak rungumpak ambut supang asaitan nanana did na sakataw bobon mimaana sa bagi Riyadh way ka ayak kilaitan sagiang kanan na mga kitab lagi-lagi kana na Fathul Bari kitab yakin Ibnu Hajar Al-Asqalani na aya pembetuan sa Masyriq Najd nagiang kaya Iraq giang kaya malag na Iraq pamakabatan nun betia giang kaya malag na kaya maanay ron miyanga una mga ulama siya kina Ibnu Hajar sagiang kana na Fathul Bari agu siya kina Ibnu Hibban nana aya ini maanay ran sagiang kana na Najd nagia Iraq si kumasaw Rasulullah na aya pembetuan sa Masyriqun Najd nagiang kaya Iraq nana anto na mabuy katantuananan o pagileta no nagia Iraq na san miyakap unso langwan wawid akal po ay malagna kaya tago sa wid akal ko mga Muslim san miyakam buat sa Musailamatul Kadzab san pamanagito sa pagampagan na minabi san miyakap po siya ki iniya kuan san miyakap po nagiang malag na mga khawarij sira ni miyamuno ko pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam san miyakap po nagiang kaya malag na mga tunay ni ba na mga Sofia na sulangon no mga fitna miyaka diungkat sang kaya pamana mga ingda mga Muslim na kedegatan no so history na si miyaka punsi sa Iraq si miyaka punsa Iraq yuti sabab pamana na batan pumamasa aya ditiruon na taw na aya ko na najidna apitiru Rasulullah rumpo ka punso fitna nagya ko na Riyadh na antay dar kanu makasum sa Riyadh antay dar kanu makapamisita sa Riyadh subhanallah paman na bagi Riyadh na ba giyang Saudi Arabia na ba ayap ka po niya giyang kaya di mananabi bayap ka po niya giyang kaya malag na diimbina sa sagyang kaya liyawa dunia kana ubasira na malag na kapunan sa giyang kaya pamana mga awid akal na nagito ba aya buwa kaya maana yung mga rawafid kaya puna sana so mga rafida so mga gullatu Sofia na aya buwa kaya maana iran sa aya kuna Najd nagiya Riyadh nakagiya ron miya kambuot siya ki iniya Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab giya rubat yan agi ang kaya mga Shia ay malag na diniyang pa iyan so kariribatiran diniyang pa iyan nagiyang kaya malag na mga kuwan mga Sofia naginan piman ani ran sa giya kuna giyang ko tamialo sa haditha Najd nagiya ko na Riyadh na inang taabas sa tanong si kung miya nga una mimamaana sa hadith si Ibnu Hajar siya kina Ibnu Hibban siya kina Abu Hatim si Khattabi adakdakal siran na ayaki inip maanayran sa giyang kanan an Najd nagiya Iraq na nadinyo plim pa nga so ay malag na madaklataw kapamana misusuratad ng mga ulama so ay malag na tituwa kiya pakagedegedegi ang kaiyan to na ni bana mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di kuan keakal so kiniguri so agama Islam na supatira num natira na ilan yung mga adna hadith Rasul lagi ang kutwa Allahumma barik lana fi Syamina wa fi Yamanina na guminiraw ko nagi ang kutwa sa kataw mama at tigyan na ya Rasulullah na sumpatan na kauna wa fi Najdina na ya pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natina inna biha qarnu syaitan malag na sana tigyan man na ipo kapunso tunay ni bana pangaw syaitan na giyang kaya hadith na miya kadua pena mapanutul miya kadua pena mapanutul na sikwa tutulan nun miya kang gulalang kakiin niya Imam At-Tabrani rahimahullahu ta'ala na tunay matatagos sa giyang kutwa hadith giyang kutwa malag na tigina Allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina wa barik lana fi syamina wa yamanina faqala rajulun minal qawm ya nabiyallah wa iraquna kauto ay malag na giyang kaisa riwaya na piya karere aginon agiyan ko tayo malag na
kay giro Rasulullah ya Allah napakam barakatan kar kami so emalag na mga parpran kar kami naguso emalag na mga ingedemi pakam barakatan asyam pakam barakatan ayaman na tumindig yung ta sa kataw mama tigya na ya Nabi Allah wa Iraquna ya Rasulullah nasumpatan na kauban na Iraq na gumini Rasulullah agi ki Iraq na rumpa ka pun so emalag na pango syaitan so samanan na miya karay kita no agi ang kuto miya alu sa hadith an-Najd nagiya Iraq kaya malagna tiyan to agi ang kutuwa riwaya yakini at-Tabrani aya mapipikir sa giyang kutuwa Najd nagiya Iraq nagina ni malagna pagpakisabutan tano kakagiya primbutan binasaan so aya manalagna di ka maanay ko hadith nanana aya mambuwa kataoro no sa bagi nanana bagi ang kayakwana ang takabasa tano so mga bangsa tano mga awamo nana antum ne kakelebudir kanu sa kapkakanalan niyo sa dimam rakso taw na upama na tiro no tawag yan kay Saudi Arabia na miya kabinasa nasa kakuni pamimikiran na usaringan niya pamikiran pama nagya Saudi Arabia na miya kabinasa miya kadakdak na miya bulerar kita no masjid na miya kabinasa siran upama nagya Saudi Arabia na miya kabinasa siran na miya kadakdak na miya bulerar kita no madrasa upama nagya Saudi Arabia na miya kabinasa siran ang gatusan gibu na alim pinggastuan iran amia makapasa dahil man na ditanu di kanggunan so ilmu Iran upama na miya kabinasa siran amia kadakdak lang mga turili man to sa Pilipinas ayak iya bangun yan na sabab ko ay malag na tamo ka Saudi Arabia nabatan Iran ay dindiri nun ko ay malag na mga panabang umantano dun kasakitan sa Pilipinas na makauma agyang ka iya mga pagaritano ang mga Arab ay malan agyang ka Saudi Arabia na hindi man ikaptiruang ako sa miya kabinasa na aya di nga ditiro na miya kapia-pia lagi ko to ada kituru ka sa tema buang masjid am yang balay niyan si kudar pa ka na nga di bebantu-bantukan na kuna pira puli masigita yang balay Iran sa Pilipinas pira pula madrasa yang balay katanawa Iran pira ya subhanallah pamana inu ano man di nga kakesabuta ko anton ini banana miya kaumpi abuso miya kabinasa isang kadunggo pamana sa susudi ka pamimikiran na uman na kaunagyan kaya subhanallah uman tanong manay haji uman tanong magumrah na anak ko na antay miya kapanunutulan na miya gumrah miya tiro na miya binasaki a Madina miya binasaki a Makkah aya bu di matero o mina nay haji di mananay haji di mamagumrah na pemeliin na kaya mi kemakemata Madina pemeliin na kaya mi kemakemata Makkah na pamana dingaw to perati anagyan ko to kaya masaan nakasama takapala akapian yan kainga di pa pamaratian lagi yang kaya di mangamber di di panutul na mga tutulagi yang kaya mga siya pamana na kumakara ba puso iyan sararangit yang kaya malag na ahlus sunnati wal jamaah na yung nga di pagikayat lagi yang kaya pamana madaklataw na aya kapugusi tano sa mga bangsami na siap tanwa ikuwagama tano siap tanwa ikuwaya malalalag na benar ka mapasang pamana kanabatan no si akikuan kanabatan no si ipsukay kanabatan no ay malagna so sa kamiron ang mga bangsa dinyo pupakareg na merkanwa kapya o ahlus sunnati wal jamaa kapya agiyang kaya pamana ingadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naknaba may kaba di kami sini mamagusan na baka may nga papromote nakagiriya kabnar o ingadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makapsiya patanuron kabnar o pagaring ka muslim agiyang kutam yang gulaulan ner ka mapena tadmingaon ati pa makadinga tidi man sa pagaring ka muslim nagkapakaya amalag na pamana kuan ra ka wallah agiyang kutuwa limu ato na ba na inibigay ka wallah subhanahu wa ta'ala pantag bu sa agiyang kutuwa amalag na di nga kipaginuntulan no kanto na ba na pagaring ka ang muslim mga pagari ko mga bangsa ko ay kaya kapagagama nasa pitiru wallah nasa pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa kini pagintaw no Rasulullah kanabo ay kapagagama na kang grupo ay malag na kagi grupo kayni na mapia miya lagu sa kiyan sa Islam mapia ay malag na ko natika benaran na ka grupo nya ribat kasan ka makau makasalungan na mo rin na kanabar ka pagisiin wala to nari grupo ka ay pagisir ka wala na anto na unon kining gulalan ka kusimba ko wallah inunutan na ka sa wallah inunutan na ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyan na ipagisir kita no sagi isa ba pa pamana pembegitan no sa musawer kakalo-kalo na supkebarampangan na ano na puked agyang kota kababaran pangeron kalo-kalo na so alag na puke
tunay ni ba na pagkalalo mo syaitan mapakasilinin sa giyang kuto untol na kasabapan sa katawfikan wallah subhanahu wa ta'ala di abatano siya malag na mapipikir abatano paman na puna kita ginawa mga pagaritano di tano bulagan sa panganitano sa mga bangsa tano pagkawat si ko ay malag na untol at turon siran wallah subhanahu wa ta'ala na ayamala na skitano na naditano mabulag si ko benar balasan kanu wallah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya si ko ditano di iya malag na kapamamakin nagsiko mga bandingan ng mga ulama tano tunay ni ba na so mga ulama matatagur kan kung mga darpayo na napamakinlagan yung sirang piya ka aya limutan sa ginawa tano nagyang kuto kapakapagagamatan sa untol balasangan wallah sa mapya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.